Masarap naman yun. Nagami ulit nila. Tapos natin. Sabi nila, utak na farm sa 200 per square. Sila yung nag-aalas pa sa akin. Pero liblib na. Dahil ano ba yun? Yung sa amin, Walang poste, walang ano. Huwag mo na isinin yung road, walang poste. Yung poste yung square. hindi ba kami post? Wala. Lugar. Kasi dito mag-clear. Nung unang panahon, ganun ginawa namin. Gumawa kami poste para kasi hindi tayo naman pumasok. Nang parang sinasabi. Nagbabayad din tayo. Isa lang. Isa lang. Ito, nakita mo yung high school. Alin? Nasa, bumalik pa natin sa high school. Yung mga sa akin. Tawag, hindi. Bumalik pa natin sa high school. Bumalik pa Kasi dumaan ako sa may pakaan. At inikot ko ito. Oo. May penalty ba? Lumagpas ka na. Kev, Hindi, pag may penalty pag lumagpas ka na. Penalty. Lumagpas ka na. Like to take. One high school. Okay. 10 plus. Okay. Kalaro pa. Penalty. So, wala na. Diba? Alam ko na. Simula din sa high school niya. Papasok hanggang dulo. Asan na ba yung guard? Nandun si dulo. Ito, brioche. Ito yung favorite ko. Tapos dito may papaya. Sour to sarap. Next time, magkakaroon. Magpa-training ka muna. Magpa-training ka. Yan, magpa-training. Pero nagpapatid ka talaga. Yun yung smart ko. Masyado kasi maraming pera. Maraming pera. Ay, tumawag ba sa iyo sa akin? Ay, oo, isa pa. Oo. Sige. Sige.
Huwag mo edit 2 days. Super rush kasi pa. Kept yun naman. Sinabi mo na? Okay, sabi na. Wait, nakakaserve ko lang parang 4 Okay. Hindi na ako. Ay. Jose, the best ka talaga. Ano lang naman nagagamitin ko. Para Teka na, lalawanan ko pa to. Bitin pa ako. sige. Ano ba prediction ko this year? Mga Yung utang ko sa'yo, hindi ko. Pinayara, kung nakarala ko. Doon nahiya sa kanya sa mga ako. Kasi sa buong papagalitan sa mga sa akin, 300,000 hindi naman nangyari. Yung nakita niyo, si Harry James, babay ko na naman. Oh my God.